our channel. This is me once again, Friendlee, ang inyong licensed immigration consultant dito sa Canada. Ang mag-guide sa inyo, ang magtuturo sa inyo, ang magpapaliwanag, magpapaintindi sa inyo sa lahat ng programa dito sa Canada. Good morning, good afternoon, good evening ho, wherever we are. Sa mga baguhan ho dito, welcome ho sir, ma'am. Sana ay marami kayong matututunan every single video sa ating channel. Kasi ho, yun ho yung intention natin. Na mag-guide nga ho kayo at maipaliwanag ko nga ho sa inyo ng maigi ang mga programa ng Imigrasyon ng Canada. Okay? Now, yung ating topic for today is most critical part of Canada immigration forms. Okay? Napaka-importante ho ito. Napaka-crucial ho ng ating topic. Ito ho ang batayan ng mga future ninyo dito sa Canada. So, dapat ho maayos yung mga forms natin. Dapat ho kompleto, accurate yung mga information na ilalagay natin sa mga forms, sa bawat forms ng ina-applyan natin na programa dito sa Canada. Okay? Kasi may consequences ho kung tayo ay magkakamali, simpleng mali lang, ay malaki ho yung consequences na yung malalagay sa alanganin yung ating mga future dito sa Canada. Okay? Now, okay, but before anything else, I would like to explain ano yung misrepresentation. So, misrepresentation ho is under ng section 40, subsection 1 ng IRPA or Immigration and Refugee Protection Act. So, ano yung misrepresentation friendly? Ito nga ho yung inadmissible ikaw kasi hindi accurate, hindi kompleto, hindi, kumbaga, nagsinungaling ka sa bansa ng Canada sa iyong application. So, yun yung rason guys kung bakit napaka-importante yung mga forms natin. Yun yung rason kung bakit kailangan nating ilagay sa tama, kailangan every single detail na ilalagay nyo sa impormasyon ay accurate nga ho. Kasi nga wala hong ibang matalino dito, wala hong ibang mas marunong dito, at wala hong ibang mas wise dito, kundi ang imigrasyon ng Canada. Okay? Hindi ho natin sila madadaya, hindi ho natin sila mawaway-isan. There is no way, guys. Malalaman at malalaman nila. And then by that, kung may mga discrepancies nga ho sa ating application, maging sa information na inilagay natin sa forms natin, ay may parusa ho yung Canada. Okay? Didiscuss natin yan. Okay? So, yun ho yung misrepresentation. Basahin ko lang, section 40, subsection 1 ng IRPA, nakalagay, misrepresentation, ang nakalagay dito, a permanent resident or a foreign national is inadmissible for misrepresentation by the name itself, misrepresentation, yung hindi nga ho tama, inaccurate, incomplete, or nagsinungaling nga ho ikaw sa impormasyon na binigay mo dito sa pag-apply mo sa Canada. Ano ang ibig sabihin? For directly or indirectly misrepresenting or withholding material facts relating to relevant matter that induces or could induce an error in the administration of the act. Okay? Now, okay. So, i-explain natin ng medyo malalim pa. Ang misrepresentation ho ay inadmissible ikaw. Hindi ikaw pwedeng mag-apply dito at hindi ka nila bibigyan ng approval sa kung ano man yan, regardless kung PR application ang in-apply mo or temporary resident application ang in-apply mo, nang dahil sa nag-fake ikaw ng information. Okay? Sa pinaka
brutal na pag-explain, nag-fake ikaw ng information na nilagay sa form. Okay? False or incomplete information. Okay? Even guys, okay, I will leave a link below. And yun yung basahan nyo. Kasi sobra hong marami nang nagka-problema dito. Even minor mistakes. Even yung tinatawag nilang innocent mistake. Even yung tinatawag nilang misunderstood the question. Right? So, kahit pa sasabihin mo na-refuse ikaw, tapos magre-reappeal ikaw, magre-resubmit ikaw, mag-i-explain ka doon, hindi ko kasi naintindihan, sir, ang tanong. Minor errors lang to, sir, hindi ko unintentionally, sir or ma'am. Innocent mistake, ma'am, hindi ko kasi alam. I don't have any deeper understanding or knowledge about the immigration of Canada, regulations, and the act, and so on and so forth. Hindi mo pwedeng irason yan sa officer. Bakit? Bakit friendly? Ang sama na ba ng Canada? Hindi ho, ma'am. Hindi ho, sir. Pag ikaw ho ay nag-apply dito, ang responsibilidad, ang unos ay nasa'yo. Ang responsibilidad, obligasyon, ay 101% na nasa'yo. Hindi ho obligasyon ng officer, hindi ho obligasyon ng bansa ng Canada na ibatay-batay, na titimbangin-timbangin nila. Oo, okay, I understand. Oo, okay. Ayun naman pala. Wala ho sa kanila yun. Nasa inyo ho yun. Hindi ho nila responsibilidad na intindihin ang application nyo. Hindi nila responsibilidad na intindihin kayo. Hindi nila responsibilidad na magpatawad kasi hindi nyo alam ang ginagawa nyo. Hindi nila responsibilidad niyan. Okay? Mag-apply kayo, sumunod lang kayo sa regulasyon, sumunod lang kayo sa qualification, requirement criterias, and that's it. It should be fine. Sumunod lang kayo, maging honest lang kayo, hindi kayo mag-fake, complete, accurate yung information, it should be fine. But kung may nakita sila na sobrang kahit liit na rason, guys, may karapatan nga ho silang i-refuse ikaw. May karapatan nga ho silang i-ban ikaw. May karapatan ho silang magpasawalang visa kahit na PR ikaw, kahit na citizen ka na. May karapatan silang palayasin ikaw sa Canada kung na-approve nila na ikaw ay nagsinungaling. Sobrang dami na huyang sitwasyon na ganyan, guys. Recently, I think last year, yung Pinay na finake niya yung education niya, guys, again and again, wala akong ibang matalino dito. Kundi yung immigration ng Canada. Kikita at makikita nila ang baho mo. Makikita at makikita nila ang kasinungalingan mo. At kahit pa nga ikaw ay citizen na, kahit pa nga ikaw ay PR na, mapapatalsikan nila dito. Okay? So, ganon ka-importante at ganon ka-critical, kaseryoso ho ang misrepresentation. Regardless nga ho kung na-mistake ka lang, innocent mistake ka lang kasi hindi mo nga alam ang hindi mo nga alam ang ginagawa mo, hindi ka ho pwedeng magrason ng ganyan. Okay? Ang unos nga ho ay nasa iyo. Ang responsibilidad nga ho at obligasyon ay nasa sayo. Hindi nga ho yan obligasyon ng officer. Wala hong obligasyon ng officer sa'yo in the very first place. Ang obligasyon lang ng officer is mai-assess yung application mo ng tama. Sumunod ikaw sa qualification, hindi ka nagsinungaling, sumunod ikaw sa requirement criteria, and that's it. Yun lang yung obligasyon ng officer. Ang obligasyon na sumunod ka at huwag kang magpa-fake dyan at huwag kang mag-pretend, huwag kang
napakamatalino, na wise ikaw, yun ho ay obligasyon mo. Okay? Now, okay, so ano yung consequences pala kung ikaw ay nag-fake ng documents, kung ikaw ay nag-fake ng information, kung ikaw ay nagsinungaling ka nga, ano yung consequences pag malaman nila? Ikaw ho ay mababan dito ng 5 years. Hindi ka ho pwedeng mag-apply dito ng 5 years, within 5 years sa Canada. Regardless kung PR application man or foreign work, temporary resident lang ang in-applyan nyo, mababan ka ho ng 5 years. Okay? So, kung meron ka na ho misrepresentation, napakabigat ho na kaso to, ma'am. Napakabigat ho na kaso to, sir. Misrepresentation ho. Nilagay lang nila yan na 5 years ban na ikaw na hindi ka pwedeng pansamantala na 5 years ikaw na hindi ka pwedeng mag-apply dito. Kahit pa anong klaseng application yan. But come to think of it, ikaw ay nagsinungaling. Makakaasa ka ba na magta-trespass sila sa'yo? Okay? So, ang question na yan ay para sa inyo, para sagutin nyo. Okay? Now, ano naman ang relevance dito, Friendly? Okay, okay, so ano naman yung relevance dito, Friendly, sa forms? Okay. Guys, sa forms, so may mga importante na katanungan dyan kung saan napaka-importante nyo hong malaman. At kung saan napaka-importante nyo hong dapat sagutan ng tama. At kung saan dapat alam nyo ho na itong part ng form na ito ay sobrang critical. Na simple mali mo lang. It's a yes and no question, guys. So, i-check mo lang ng yes or no sa box. May box na yes, may box na no. I-check mo lang. Napakasimple. Minsan nga yung aplikante na hindi na magbabasa. No lang ng no na ng no. But nakalimutan nila na sobrang importante ang mga part na to. So, yun yung hihimay-himayin natin. Yun yung I'll bring you sa akin na laptop, sa akin na computer, and then isa-isahin natin yung mga forms na yan. Yun yung gagawin natin sa episode na to. Okay? So, i-guide ko kayo kung saang part ng forms ba Friendly ang napaka sinasabi mong critical or napaka crucial or napaka sensitibo na part ng forms. Okay, so yung ating yung forms na pag-uusapan natin, i-discuss natin, ita-topic natin is forms ng kahit temporary resident application, forms ng PR application. Okay? Para mag-guide ko kayo. Kasi simula nung last week nga na videos ko, yun nga caregiver dilemma, yung marami nang PM nga rin na, ma'am, paano kaya yung mga forms ko? Paano kung may mali ako doon? Kasi nga ho, pag may mali ka ho sa forms at hindi nyo na fill up pa ng maayos, okay? Nagsabi kayo na totoo doon sa forms nyo. But out of innocent mistake nga, hindi nyo alam, kasi kayo-kayo lang, nag-do-it-yourself lang kayo, at hindi nyo alam na dapat pala itong part na to ay kompleto, tapos hindi nyo na kompleto. Say for example, yung personal history nga sa background declaration form, dapat 10 years yan, walang gap. Tapos hindi nyo alam, may gap kayo na kahit 1 month lang, ibabalik ho yung application nyo, package. Automatic ho yan. Wala akong, I'm not even kidding, wala akong marason, wala akong ibang, diretso agad-agad yan. Isasara yung package mo, ibabalik sa'yo. Okay? So, paano na lang yung naghihintay ng Bridging Open Work Permit na hindi na nag-extend ng mga work permit nila kasi yun na yung pagkakaintindi nila. Automatic yun, bibigyan na sila ng Bridging Open Work Permit. Paano nga kung incomplete? Kasi nga, mali-mali yung forms na pagsagot nyo, edi ibabalik sa'yo, edi nawalan ka na nga ng status. Hindi ka na pwede. Wala ka ng status nga. Okay? Now, sa mga sitwasyon na ganyan, restore na agad. Okay?
Now, ganun ka-importante ang mga forms, guys. Dapat kilalanin nyo yung mga forms. Okay? I totally understand na gusto nyo mag-do-it-yourself kayo. Walang problema doon. Ako lang din ang nag-apply from the very beginning ng application ko dito sa Canada hanggang nag-citizen na ako dito. Ako lang din nag-apply. Wala akong nilapitan na kahit kung sinong tao, ako lang din. But you have to make sure, guys, na alam nyo ang ginagawa nyo. Yun yung importante doon. Right? I-guide ko kayo. Yun yung gagawin nga natin. Isa-isahin natin yung mga forms. And then, friendly, ano nga ba yung pakatandaan namin kung mag-do-it-yourself kami in relation sa mga forms na fill upan? Ano ba yung dapat? Dapat ho, kumpleto. Right? Dapat ho, kumpleto, Ricardo. Yan. Walang ma-leave it blank. Dapat ho, consistent, accurate ho. Right? Now, when I say accurate, from the very beginning na nag-apply kayo ng Canada, na pumasok kayo dito, ano ba yung, say for example, si Friendlee, pumasok ako dito, caregiver work permit. From the very beginning ng caregiver work permit application ko hanggang nag-citizen ako, lahat ng information, sabay-sabay na yun. Walang binago yun. Right? Say halimbawa, sa personal history nyo, kung ang period na yan ay nag-work kayo, period na yan nag-unemployed kayo, period na yan nag-study kayo, period na yan pumunta kayo ng Hong Kong kasi nagtrabaho, period na yan pumunta kayo ng Madrid, nagtrabaho. Like ako, 5 bansa ang tinabahuan ko bago ako tumuntong ng Canada. So, dapat accurate, walang nababawas, walang nabago, hanggang sa matapos ka na, hanggang mag-citizen ka na. Right? So, yung mga nagbayad naman, nagbayad ng mga, lalo na yung nagbayad lang ng mga hindi lisensyado na mga agent, na mga tinatawag na ghost consultant na walang mga lisensya. Kung nagbayad naman kayo, bakit pa kayo hindi naghanap ng lisensyado? Kung nagbayad kayo ng mga ghost consultant na yan, dapat alam nyo rin, guys. May video ako patungkol sa things you have to know, you should know before hiring an immigration consultant. Yung video na yan, sobrang detalyado yan sa kung ano ang responsibilidad nyo as aplikante. Okay? Hanapin nyo yung video na yan, tingnan nyo. Kasi sobrang detalyado yan kung ano yung dapat nyong gawin before kayo magka-hire ng immigration consultant, ano yung mga responsibilidad nyo as aplikante. Kasi yung aplikasyon ng Canada, guys, hindi nyo lang, yung future nyo dito sa Canada, hindi nyo lang dapat i-rely sa isang tao na hindi nyo kakilala. Right? Kahit pa kung sinong immigration consultant yan. So, you have to meet in the middle. Immigration consultant and kayo na aplikante. Okay? So, may responsibilidad kayo, obligasyon kayo. Panoorin nyo yung videos na yan. Okay? Now, ang ibig ko lang sabihin, guys, kung may immigration consultant kayo or nag-do-it-yourself kayo, dapat malaman nyo etong mga forms na to. I-study nyo, pag-aralan nyo yung forms na to, magtanong kung hindi nyo naintindihan. And then, i-check nyo, guys. Naiintindihan ko na may mga kapwa tayo na medyo mahina nga ang loob, medyo mahina nga pagdating dito sa mga pag-fill up ng forms, kaya nga sila nagbabayad ng immigration consultant para maitama, gusto nilang maitama yung application. But, itanong nyo sa immigration consultant nyo, at least ako, talagang obligasyon ko, ang proseso ko, guys, ang paraan ko, talagang binabalik ko yung forms doon sa aplikante at sinasabihan ko na i-check nyo, ma'am. Importante na i-check nyo, ma'am. At sabihan nyo ako kung ano ang tama. May concerns ba kayo? Ano yung dapat i-correct ko? Kasi importante yun. Dapat kayo nag-meet nga in the middle. Dapat kayo nagkakaintindihan. Dapat kayo alam nyo kung saan kayo papasok. Alam nyo kung ano yung mga responsibilidad nyo nga. Okay?
So, yun yung pag-aaralan natin, ang mga forms niya nga at kung saan banda napaka-critical at napaka-importante nga na malaman nyo. Okay? A simple yes or no lang yan. But guys, sobrang daming na nabigyan ng 5 years ban yan or nabigyan nga ng misrepresentation ng dahil lang dyan. Okay? So, yun ho yung ating hihimay-himayin. Okay? Okay. So, dito na tayo, pupunta na tayo sa aking computer para doon natin i-continue yung ating discussion. Okay? Okay, so welcome back. Before tayo mag-proceed sa mga forms nga ng iba't ibang klaseng application, it could be temporary residence application or PR application man, isa-isahin natin yung i-discuss kung saang banda nga sa form yung importante na hindi nyo dapat palalampasin, na dapat i-check nyo thoroughly. Okay? But, i-guide ko muna kayo kung paano mo ba makukuha yung mga forms. So, type mo lang, very simple guys, CIC forms, and then lalabas yan, and then yung pinakauna, and then form or checklist, and then yung lalabas dito is yung citizenship forms, and then followed by yung immigration forms na. Okay? So, lahat na magbi-mix na dito yung temporary applications or permanent residency applications. Now, ang sample natin for today is, yung ibibigay kong na-sample sa inyo na application is yung work permit extension same employer under restoration. Now, well, inside Canada, naturalmente, kasi nga extension. So, that would be IMM 5710. Okay? So, application to change condition, extend my stay or remain in Canada as a worker. So, 5710 yan. Now, kung mag-i-extend ka man or re-restore ka man ng study permit, inside Canada is 579. Okay, so it says here, stay or remain in Canada as a student. Kung halimbawa naman is TRV, so ano ba yung TRV? Again, yung TRV, ito yun. TRV, guys, is yung temporary resident visa, yung counterfoil na nasa passport nyo. Yun yung visa nyo nga papasok ng Canada. Okay? Yun yung ibibigay kung nag-apply man kayo ng work permit or study permit outside Canada sa mga country of origin nyo or kung saan man kayong lupalop ngayon, mag-a-apply kayo ng visitor or work permit or study permit. Once na-approve kayo, ang ibibigay nila sa'yo is yung visa nga. Yung tinatawag na temporary residence visa. And then, yun yung gagamitin, lilipad na kayo dito sa Canada, yun yung titignan ng CBSA officer dyan sa may port of entry, dyan sa airport. And then, yung visa na yan, yun yung gagamitin nyo papasok sa Canada. So, kung nandito na kayo at nagtatrabaho or nagsa-study and then gusto nyo umuwi sa Pinas para magbakasyon at kung expired na, tignan nyo ang expiration sa inyong visa sa passport nyo. Kung expired na, mag-apply kayo ulit. And then, ito yung gagamitin nyo. IMM 5257. Okay? Pa-inside Canada or kahit nasa outside Canada ka pa, mag-a-apply ka halimbawa ng visitor visa, ito din yung gagamitin mo. Now, kung nasa loob ka na ng Canada and then gusto mo mag-apply ulit kasi expired na nga yung visa mo na nasa passport, ito rin yung gagamitin mo na mag-apply ka ulit. Okay? So, 5257. Right-click mo lang.
save mo lang yung link, and then, sa computer mo, and then, i-open mo. Now, hindi mo ma-open ang lahat ng forms ng Canada, immigration, not unless may Acrobat 10 plus ikaw na software sa iyong laptop or computer. So, hindi mo ma-open yung mga forms ng Canada, guys, kung ang gamit mo lang ay phone. Okay? So, dapat naka-laptop ikaw or naka-iPad or naka-computer. Okay? So, now, kung ikaw naman ay nag-a-apply sa outside Canada ng work permit, that would be $12.95 outside Canada. Malaki ho ang pagkakaiba ng inside Canada application and outside Canada application. Mamali ka ho ng forms, refuse ka agad. Okay? So, outside Canada work permit application, form 1295 ho yan. Inside Canada extension of work permit or sa bagong amo, 5710 ho iyan. See, malaki ho yung in Canada at outside Canada na nakalagay sa kanila. Okay? Now, kung study permit outside Canada naman, 1294. Okay? So, dito nyo lang ho titignan yung mga forms na dapat nyong fill upan. Okay? Now, paano mo ba malalaman, Friendly, ang mga forms nga ng application mo? Abay, i-type nyo lang ho, work permit. Okay, so work permit, application, outside Canada. Napaka-importante ang outside and inside kasi magkaiba ho ang mga forms nga nila. Okay, so outside Canada, here. See? Outside Canada, 1295. Document checklist. Ito'y guide nyo lang kasi lahat ng application ng temporary ngayon, temporary permanent residence, ay online na. Hindi mo ho kailangan ng document checklist pag ikaw ay mag-apply ng online. Family information, ang kailangan mo rin, use of rep, kung meron kang representative, right? And then, yung additional na mga supporting documents. But, yan yung kung paano ka maghahanap kung anong forms nga. Now, kung ang applyan mo naman is work permit inside Canada naman tayo. Okay, inside Canada. Now, iba naman ho nga yung kanyang, see, yung kanyang forms, 5710 nga. Okay? So, i-type nyo lang, i-research nyo lang, hanapin nyo lang sa Google. Work permit, no, study permit, or visitor record. Visitor record, again, is yung nandito ka na sa Canada, pumasok ka dito as nandito ka na sa Canada and then gusto mong i-restore yung permanent ang temporary residence mo as a visitor. So, visitor record Canada, ano ba yung kanyang form? Ang form niya ho is 5708. Okay? Okay, so 5708. How to apply. And then, instruction guide. And then, forms. Basta may forms ho, yun na yun. 5708. Okay? Now, so yun naman ho yung mga temporary residence application nga. Kung permanent residence, napaka-importante ang generic niyan, which is
Ito, nangunguna. Generic application. IMM 0008. Background declaration, ito ay permanent residency na forms ha. Background declaration is 5669. Yan. Okay? Basta yung importante guys is ginaguide ko lang kayo kung paano nyo mahahanap nga ang mga forms ng inyong a-applyan. So, i-type nyo lang kung anong klaseng application and then lalabas ho yan. Now, sa gusto naman na ma'am, nakalimutan ko na kung anong nag-apply kasi ako 10 years ago ng work permit. Nag-apply kasi ako 10 years ago ng study permit. Nakalimutan ko na ang mga information na nilagay ko sa mga forms ng application na yon kasi sobrang tagal na. Kung gusto nyo hong i-check yung mga informations na nilagay nyo sa mga previous applications nyo, regardless kung temporary residence application man yan or permanent residence application, apply lang ho tayo ng ATIP. Okay? So, ang ATIP ho, ang meaning niyan is Access to Information and Privacy. Now, ang makaka-apply lang dito is permanent resident lang or citizen lang dito sa Canada. So, mag-hire ho kayo ng immigration consultant kung gusto nyong mag-apply nito. Okay? So, again, para saan ho ito, ma'am? Ito ho ay kung gusto nyong malaman ang lahat ng information, lahat ng records nyo sa in-applyan nyo noon. Okay? Yun ho ay access to information and privacy. ATIP, online request. Okay? So, dito nyo ho, kahit ho 5 years ago, 10 years ago, 20 years ago, kasi nga ho, lahat ng files ho natin dito sa Canada, immigration ng Canada, ay intact ho yan, naka-files ho yan, naka-save ho yan sa system nila. Okay? Kahit anong application pa yan, andyan ho lahat ng files natin. Okay? So, kung gusto nyong malaman kung ano yung mga information na ginamit nyo nung mga previous nga na application nyo, mag-apply lang kayo dito sa Access to Information and Privacy. Okay? Bibigyan kayo through email or through CD ng buong files na yan. Lahat ng forms, lahat ng supporting documents, ibibigay sa'yo. Okay? Karapatan mo yan. Basta ikaw ay residente na dito sa Canada or citizen na dito sa Canada. Okay? So, kung hindi kayo residente or citizen, mag-hire kayo ng immigration consultant para siya ang gagawa ng application mo na yan. Okay? Now, so much for this. Proceed na tayo sa mga forms. Okay. Dito muna tayo, ipapasilip ko lang sa inyo pahapyaw ang use of representative form. Okay? So, this is IMM 5476. Dapat ho, meron kang ganito kung nagbabayad ikaw ng tao na magsisilbing representative mo. Parang kumbaga ako. Okay, so kung may binabayaran kayo na licensed immigration consultant or whoever that is, dapat meron kayong use of representative form. Okay, information mo yan, applicant information, information naman ng appointment of or yung appointed na representative mo. Okay, so kung ako, edi information ko lahat yan. Okay, and then kung licensed immigration consultant ako, dito naman, lalagay yung membership ID ko. Right? Membership ID. Okay? Now, ito yung contact information ko. Pangalan ng business, mailing address, telephone, email address, contact information ng representative mo. Kumbaga, magsasign si representative mo, and then dito ka naman sa page 3 magsasign. Okay? Importante yan kung may binabayaran kayong tao. Use of representative form, IMM 5476. Okay? Now, moving on. Dito tayo sa mga
temporary applications, temporary resident applications dito sa Canada. So these are the example. So ito ay halimbawa TRV. So IMM 52, 57. Kung ikaw naman ay mag-a-apply ng work permit, ito yun. Extension of work permit. Kung mag-a-apply ka ng extension ng work permit, IMM 5710. Within Canada to. See, napakalinaw yan. In Canada. Kung mag-a-apply ka ng work permit outside Canada, IMM 1295 naman yun. Okay? Dito mo makikita guys yung mga number. IMM 5710. Kung work permit application inside Canada. Extension man yan or new AMO. Okay? Dito naman, as you can see here, IMM 57.9, inside Canada application naman ng estudyante, international student, okay? Outside Canada application, that would be IMM 1294, okay? Okay, so, dito na tayo. So, lahat ho ng mga application, temporary application, inside Canada or outside Canada application man, makikita nyo ho dito. Okay, ano natin. Okay, so dito tayo sa work permit extension or remain in Canada as a worker. Okay, again, IMM 5710. Okay, now, ano ba yung UCI? Kung hindi nyo alam yung UCI at saan ito hahanapin, yun yung i-discuss natin sa susunod na video. Saan makikita yung UCI or ifa-familiarize natin ang inyong Canadian documents. Okay? So, eto yung UCI. I want service in English. Now, kung halimbawa, simpleng work permit extension lang, same AMO, dito ka. Now, kung work permit application ng panibagong AMO, dito ka. Napakamaliwanag po yan. New employer. Okay? Now, kung restoration application naman ang i-a-apply nyo, same AMO, mag-check ka dyan, mag-check ka dito. Okay? Now, kung restoration application naman ng towards panibagong AMO, check ka dito, restoration din yan. Okay? Dapat ganyan. Pag restoration ang a-applyan nyo, dapat dalawa ang nakacheck sa bandang part na to. Now, personal information pangalan nyo, dito guys, kung single naman kayo at hindi kayo gumamit ng ibang pangalan, huwag nyo nang lagyan to. Kasi, pahamak ho kung gagawin yung komplikado ang application nyo. Okay? Not unless kayo ay single noon, yung passport nyo noon ay gamit nyo ang last name nyo as single and then nag-asawa kayo, recently nag-asawa kayo and then in-update nyo yung passport nyo, yun ho ay kailangan nyo ilagay yung pangalan nyo sa unang passport nyo na yung gamit nyo is yung single pa nga kayo. Okay? Ang batayan ho dito sa pangalan is yung passport nyo. Walang iba. Hindi birth certificate, hindi IDs, passport nyo. Okay? Now, again nga, kung hindi kayo, kung single naman kayo, edi huwag nyo lagyan. Kung single and then nag-asawa and then in-update nyo ho, ginamit nyo yung last name ni asawa nyo na, mag-yes kayo dito at ilagay nyo yung previous na passport nyo na gamit nyo nga is yung single nyo pa na last name. Naintindihan nyo ba? Now, kung may nickname kayo, whatever that is, mga alias kayo dyan, huwag nyo na akong isali kasi hindi naman yan importante. Gagawa lang kayo ng issue sa inyong application. Okay? Now, sex, date of birth, place of birth, country, citizenship, Philippines, naturalmente. Now, kung nasa Canada kayo, kasi nga ito ay ipagpalagay natin na extension of work permit, same AMO, under restoration. So, ito yung sitwasyon natin sa application na to.
restoration ikaw, naturalmente wala ka ng status na expire na, let's say last week or kahapon yung status mo. So, Canada, other, out of status. And then, kailan ba na-expire yung work permit mo? Ipagpalagay natin, 2021, April 01. Na-expire last week. Okay? And then, huwag nyo nalagyan yung 2 kasi current yan, up to present. Okay? So, yun yung current country, ilagay nyo. Kung nasa, saan ba kayo ngayon? Kung nasa, dito naman tayo sa during the past 5 years. Eto, maliwanag, during the past 5 years, kung nagstay ba kayo sa other country aside sa Pinas or sa Canada. Okay, so 5 years guys, today, this month is April 2021. So, mag-start kayo mag-count April 2016 up to present. Kung nag-stay ba kayo ng ibang bansa more than 6 months, aside sa Pinas and sa Canada. So, kung nagtrabaho kayo sa Hong Kong or sa Singapore or Dubai or Saudi, lagay nyo yung pangalan ng country. And then, anong status nyo doon? Worker. And then, from 2007, 01, 01 to 2018, 0101. Okay? So, kung marami ho kayong napuntahan, parang ako na nagtrabaho sa 5 bansa, from 2000, basta 5 years ito. Okay? So, kung balansain nyo kung kailan yung 5 years, from present date. Okay? And then, ilagay nyo dito. Importante to guys. Kasi nga lahat ng files mo, lahat ng record mo sa Canada ay nandyan lang yan. Kung gusto nyong malaman nga yung record nyo from the very beginning of your application, even nag-apply kayo nga ng tourist visa 10 years ago, dapat nyo i-disclose yan kung ano ang nangyari sa application na yan. Kung refuse kayo, i-disclose nyo na refuse kayo. Now, kung hindi nyo alam kung paano na yung mga applications nyo, hindi nyo na maalala, type nyo lang sa Google ATIP. ATIP, Access to Information. Yun ay pwede nyong applyan. Ang pwede lang mag-apply niyan is permanent resident in Canada and citizen. So, pwede nyong i-access lahat ng mga in-applyan nyong programa sa Canada. Kahit pa 20 years ago yan. Okay? Para ma-recall nyo ang in-apply nyo nga. Nabalik tayo dito sa current marital status, single kung single, divorce, kung divorce, separated, married kung married. Okay? And then, ilagay mo dito, married ka nga, ilagay mo dito yung date at pangalan ni asawa mo. Very, very basic. Now, lahat ng information na yan, basic yan, walang issue dyan. Contact information. Now, dito tayo sa, okay, so kung hindi nyo alam, original entry nyo dito, kung study permit holder kayo, it is, yung date, and then, kung original entry nyo is study permit, kahit pa work permit holder kayo ngayon, it is study permit, and then, most recent nyo na entry. Kung kailan yung pinaka most recent nyo nga na bumalik kayo ng Canada. So, kung nagbakasyon kayo last month, yesterday, at bumalik kayo ng Canada ngayon lang, edi, ngayong date ang ilagay nyo dito. Document number, makikita mo yan sa Canadian document mo, sa study permit, work permit mo, or sa visitor record. Na kung hindi nyo alam, yan yung i-discuss natin next video nga. Okay? Now, dito, details ng intended work in Canada. Okay. So, employment mo for the past 10 years. So, ilalagay nyo, hindi 5 years, hindi 4 years, kundi 10 years. Okay? So, kung hindi magkasya, abay provide kayo ng bagong papel and then doon nyo isulat lahat. So,
Napakamaliwanag po yan. Details of employment for the past 10 years. Okay? Now, ikumpleto nyo. Dito tayo naman. So, dito tayo mag-focus. Page 4 ito. Ito. Page 4. Ito yung unang tanong. Have you ever remained beyond validity of your status? Attended school without authorization or work without authorization. Ibig sabihin nito, kung ikaw ay nag-a-apply ng restoration, mag-yes ka. Kasi nga, nag-stay ka dito beyond the validity of your status kasi nag-expire na nga ang status mo. Mag-yes ka dito, magrarason ka. Okay? Maliwanag yan. If you answered yes, maglagay ka ng details. Yes, currently out of status from April 11, 2021 to present. Right? Dito ay napakasimple lang na anong tawag nito? Napakasimple lang to na question and answer, kumbaga. Okay? Mag-yes ka lang, mag-no, i-answer mo lang, mag-check ka lang ng boxes. But guys, you have no idea kung gaano ito ka-importante. Okay? Again, yung record nyo nga, misrepresentation agad-agad. Guys, kung mag-no kayo, even yes. Like, kung mag-no kayo, even nag-stay kayo dito beyond your validity. And then, nag-no kayo, automatic, misrepresentation na ho yan. Have you ever been refused to a visa or permit or even denied entry in or ordered to live in Canada or any other country? Hindi lang Canada to, but all other countries na in-applyan nyo na na-refuse kayo. Regardless kung 20 years ago, 15 years ago, or just yesterday. I-disclose nyo ho yan. Halimbawa, yes ka dyan, mag-explain ka. Ang sample na explanation natin, applied for US visitor on 2018 and was refused. Okay? Now, kung nag-apply ka ng study permit and then na-refused, ilagay nyo yan. Now, ang pangatlo, have you previously applied to enter Canada? Kung nandito ka na sa Canada holding work permit or holding study permit, abay, automatic yes yan. Right? So, sample natin dito, kasi nga ito ay application ng extension of work permit, same amo under restoration, applied for caregiver work permit on January 2018 and was approved. Tatlong pinakasimple na question, guys, but I'm telling you. Now, I'm gonna give you a sample of scenario, okay? Just click the link below kasi ililive ko yan sa message down below. I-search nyo lang. Ang pinakasimpleng scenario ng isang aplikante na nag-no siya sa current niya na application pero may refusal pala siya dati na dalawang isang post-graduation work permit and isang visitor record na na-refuse siya and then nag-no siya dito, automatic guys, pinatawan siya ng misrepresentation, 5-year ban agad sa kanya, wala na siyang future sa Canada. Hindi na maniniwala ang Canada sa kanya. Now, in-appeal niya, nag-appeal siya sa federal court, but then sawi pa rin siya, talo pa rin siya. Kasi again and again, ikaw ho ang may obligasyon na pangatawanan mo, maging accurate ikaw, magiging kompleto ikaw, dapat sa mga information na ibibigay mo. From the very beginning of your application dito sa Canada. Regardless nga ho kung 10 years ago yan or 15 years ago, dapat mag-connect ho yung lahat ng in-apply nyo from work permit hanggang sa citizenship nyo na application. Magiging consistent ho dapat yung mga information natin. Naintindihan nyo ba? Yun yung pinaka-importante. Page 4, lahat ng temporary resident application na i-apply nyo. Page 4, nandito ho iyang mga tanong na yan, hindi yan nawawala. Naintindihan nyo?
So, mag-yes, mag-no, kung mag-yes, maglalagay ng explanation. Okay? Now, kung nag-apply kayo, have you ever been refused? Kung nag-apply kayo ng permanent resident and then na-denied, na-refuse kasi incomplete or I don't know kung ano ang rason, mag-yes kayo dito and then mag-rason. I applied for, say for example, caregiver pathway. Applied for caregiver pathway PR on 2017 and it was denied or it was refused. Okay? Now, kung nandito na kayo sa Canada, abay nag-apply na kayo previously ng application na yan. So, yes, and then mag-detailed ka dito. Naintindihan nyo ba? Okay? Napaka-importante yan. Lahat ho ng forms dito sa Canada, andyan ho lahat, hindi ito mawawala ang question na to. Tatlong question. Okay? So, this is again work permit application inside Canada. Even dito tayo sa study permit inside Canada. Page 4 pa rin hindi yan mawawala, guys. I'm telling you. Okay? Here. Okay? Even TRV. Page 4, hindi yan mawawala. Okay? Now, even yung outside Canada application ng study permit, outside Canada application ng work permit, page 4, andyan pa rin yan. Hindi yan mawawala, okay? Now, proceed tayo dito sa PR application. Now, ito yung pinakamahalagang, pangalawa sa pinakamahalagang forms ng PR application. Regardless kung anong PR application yan, anong pathway yan, anong programs yan. Express, provincial nominee, caregiver application, agricultural PR application, kahit anong klaseng programa ng PR yan, hindi mawawala ang background declaration. From the title itself, background declaration. Declaration nyo ho. Okay? Ng background nyo. Now, kung ikaw ang principal applicant, then check this one. Kung ikaw ang asawa ng principal applicant, dito ka. Kung ikaw ay anak na 18 years above ng principal applicant, dito ka. Okay? Now, pangalan mo, huwag mo na akong lagyan dito ng mga native language kasi wala naman tayong native language, guys. Okay? Again, the more straightforward ang forms nyo, mas maganda. Okay? Now, personal details ng father mo, ng mother mo, kung namatay na, edi dito yung date kung kailan namatay. And then, mga birth date ninyo. Dito naman tayo. Page 1 to, background declaration, IMM 5669, dalawa ito. Been refused to any application in Canada or any other country, been refused to admission or ordered in Canada or any other countries. Inulit-ulit na nga yan nila, guys, D&E. Ang thought niyan, parehas lang. Kasi nga, ayaw nilang magkamali kayo. Ayaw nilang hindi nyo ma-disclose kung ano ang dapat nyong ma-disclose. Kung may refusal kayo, regardless nga kung 19 kopong-kopong na yan, or just kahapon lang, i-disclose nyo yan. Yes kayo, and then maglagay kayo ng rason. I applied for visitor record on June 6, 2005 and got denied. Okay? And then I applied for study permit application in USA on 2010, January 4, and got denied. Okay? Huwag niyo i-underestimate ang mga forms, guys. You have no idea. You have no idea kung ano ang
consequences ng mali-maling forms, mali-maling information ng forms nyo, hindi accurate, kahit pa mag-a-apply na kayo ng citizenship or mag-a-apply na kayo ng PR, wala ho ibang wais nga dito guys, kundi ang immigration ng Canada. I-check nila ho lahat ng files nyo. From pinakaunang application nyo sa Canada hanggang ngayon. Okay? So, eto ho, letter D, letter E ng page 1 ng background declaration. Same thing, mag-yes. Kung dapat mag-yes, magrarason kung ano ang dapat irarason dito. Naintindihan nyo ho? Now, ang education, alam natin yan, sa atin, 6 years ang elementary, 4 years ang secondary, 4 years ang college, okay? Kung may kayo, certificate, caregiver certificate, it is 6 months na trade. Okay? And then dito ilalagay nyo yung lahat ng information. Dito naman tayo sa personal history. Now, personal history, napaka-importante ito. Napaka-klaro dyan na ang sinabi is you have to disclose ano ang lakad mo, ano ang gawa mo sa buhay mo within 10 years from today's date. Okay? So, ngayon is April 11, 2021. So, from April 2011 up to now, yun yung ilagay nyo dito. Kasi nga 10 years yan, okay? So, April 2011 to April 2021. No gap yan. Napakaklaro. Note, please ensure that you do not leave any gaps in time. Nagets nyo ba? So, ito yung mga sample ko. Okay, so 2010 March to 2014 June, nag-study ako. Okay? Sa Pinas, sa Bohol. And then, citizen ako doon, Bohol University. Kung dito na, and then, 2014, July to 2015, unemployed. Naghahanap pa ako ng trabaho. Okay? Now, 2015, February to 2018, January, nag-domestic helper ako sa Hong Kong. Okay? Worker ako doon, yung status ko sa bansa na yon. Ang aking amo is si Mrs. Sasil. Okay? Now, 2018, January, lumipat na ako ng Canada hanggang ngayon. Ang aking activity is home childcare provider. Nasa Toronto ako, ang aking status is worker, ang aking employer is si Mr. Sasil. Okay? As you can imagine, as you can notice, wala ho yung gap. 10 years ho yan, walang gap. Okay? Dapat ganyan ang personal history mo. Regardless kung unemployed ikaw, regardless kung studying, traveling, retired, or na detention or nakulong ka man o anong nga ho, yung personal history nyo. Ano ang ganap nyo sa buhay within 10 years. Ilalagay nyo ho yan. Okay? Dito sa personal history. Now, membership association, organization, huwag nyo lang lagyan to guys. Okay? Mga political, social, youth, student organization. Hindi ho masyado nang importante kung ilalagay nyo dito na naging parte kayo ng organization nyo sa college nyo or sa trade union or ano man. The more ho nyong ikukomplikado nga ang inyong forms, the more ho sasabit kayo. Right? Now, kung mamarapatin, huwag nyo nang lagyan dito, association, organization, kung hindi naman masyadong importante ang organization na yan, guys, huwag na kayong magsayang pa ng oras. Gagawan nyo lang ng issue ang application nyo. Now, government position, ilagay nyo dito kung nagtrabaho, kung ikaw ay naging mayor, or naging kagawad, or naging judge, or police officer, any position na ikaw ay nanunungkulan sa government position, sa government nga sa atin, ilagay nyo dito. But kung
hindi na importante, huwag nyo na akong ilagay, okay? Napaka specific ho ng katanungan dito. Kung hindi na masyadong importante, huwag nyo na hong ilagay pa. Okay? Mag-no na agad. Mag-no na agad. Military, huwag nyo na lagyan yung military guys. Not unless talaga ay retired malaki yung katungkulan mo sa military organization doon sa Pinas. But kung hindi naman, ay kayo ay ano ba yung tawag sa natin guys, so mandatory nga sa high school na mga mag-military ka, huwag nyo lang ilagay dito. Hindi, it doesn't make sense na ho, okay? Ito ho ay pang seryoso na tanong, okay? Wala naman ho tayong mandatory na military service sa Pinas, okay? So, kung hindi ho, kung wala ho. Not unless nga ho, ay may katungkulan nga kayo sa military sa atin, military department or organization sa atin. Okay? Okay, so dito naman addresses. So ito napaka-importante. 10 years ho yan. Okay? No gap din. Now, ang main point dito, dapat yung nilagay nyo dito sa personal history, dapat ho, mag-connect iyan sa addresses nyo. Okay? Now, halimbawa, ang nilagay ko dito is from 2010 hanggang 2015, nasa Pinas lang ako, abay yung address ko sa bahay ko sa Pinas. Now, ang nilagay ko dito, 2015 February to 2018 January, nasa Hong Kong ako. Sa mga date na to, dapat din yung address ko nasa Hong Kong din. Nagets nyo? Now, dito naman, 2018 January, lumapag na ako dito sa Canada. Yung date, address ko sa Canada is yun yung ilalagay ko dito rin. Dapat magtugma yan. Alam nyo, yan guys, napaka klaro yan. Dapat magtutugma ang addresses nyo sa personal history nyo. Nagets nyo? Now, yung kung ang personal history nyo is 2010 hanggang ngayon, nasa Hong Kong kayo, edi, ang address nyo lang sa Hong Kong ang ilagay nyo. Okay? Gets nyo? Yun yung background declaration. Again, page 1 dito. And then, personal history, page 2 dito. And then, last, page 3, addresses. Yun yung pakaiingatan nyo sa form na to. Again, this is for PR application. Background declaration, IMM 5669. Now, dito tayo sa pinaka importante na form sa PR application, generic application form. Lahat ho ng PR application, hindi mawawala ang generic form. Ito ho ang nagsasaad ng personal information mo maging sa mga dependents mo. Okay? Now, sampulan natin, kung sponsorship application, guys, edi family. And then, kung conjugal partner application, kung spouse application, edi spouse. Now, ang sample natin is caregiver, so economic, guys, okay? Economic, and then home child care or home support worker. Andyan yan. Now, dito naman, so Friendlee, paano ba ikukwentada ang kung ilan kayo na aplikante? Kung ikaw lang mag-isa, single, by single. Okay? Isa lang. Kung ikaw ay may asawa at walang anak, edi dalawa kayo. Kung ikaw ay may asawa at dalawang anak, abay, 4 kayo. Right? Ikaw, ang asawa mo, 2 anak, 4 kayo lahat. Regardless ho kung non-accompanying sila. Kasi nga ho, ang assessment nila ng PR, accompanying ka or non-accompanying, i-assess ka nila. I-assess yung asawa mo kahit non-accompanying yan. Medical and criminal. So, 4 ang ilalagay mo. Naintindihan nyo ba? Okay, so dito, current country, kung saan kayo ngayon, kung nasa Canada, abay Canada. Okay? Dito rin, again and again, during the past 5 years,
kung tumira ba kayo sa ibang bansa other than your country of origin, which is Philippines, and your current country, which is Canada. So, kung nagtrabaho kayo ng Singapore or Hong Kong, during 5 years, guys, okay? So, April 2021 tayo. So, April 2016 to this date, yun yung iisipin nyo kung saan kayo nagtrabaho. At tumira sa ibang bansa more than 6 months. Ito yun. Okay? Now, information, contact information, alam nyo yan. Passport ho, edi yung passport mo. National identity documents, tayong mga Pinoy, sa Pinas wala pa ata, if I'm not mistaken. Meron na ba tayong national ID sa Pinas? Kung meron na, edi meron na. So far, wala pa akong aplikante na meron ng national ID sa Pinas. I don't know kung nag-exist na ba yan. But usually, mag-know tayo. Okay? Education detail, bachelor's degree. Total years of education, guys, ang bachelor's degree is 14 years, right? 6 years sa elementary, 4 years sa high school, 4 years sa university. So, 14. Current occupation mo, kung home childcare, di home childcare. Intended occupation, home childcare pa rin. Right? Kasi yun naman yung kasalukuyan mo pang trabaho ngayon. Okay? Now, eto yung dependents mo. Nandito si dependents. Asawa mo una, and then information ni asawa mo. Ito nga, spouse. And then, accompanying yes. Kung no, maglalagay ka ng detalye. Bakit? Okay? So, eto yung mga information ni asawa. Now, dito naman si anak. Okay? Kung isa ang anak, edi lahat ng information ni anak. Okay? See? Same thing pa rin yung mga itatanong. Accompanying or non-accompanying, ilalagay mo. Relationship, dito, see? Relationship, child, and then type A, and then kung no ka, magrarason ka kung bakit. Lalagay mo dito yung rason. Kung mag-yes ka, edi mag-yes ka. Okay? Now, yan yung generic information. Now, kung single ka, edi remove dependent. And then, ikaw lang. Kasi ikaw lang yung remove dependent. Kasi single ka nga. And then, yun lang yung 4 pages lang yung generic form mo. And then, huwag kalimutan i-validate. Kasi lalabas ang code niyan pagka-validate nyo na. Okay? Nakuha nyo? Kada tanong, guys, kasi importante nga na malaman nyo. Hindi nyo lang, kahit pa nagbayad ka ng immigration consultant, dapat malaman nyo rin yung mga bagay-bagay. Lalo na itong forms nga. So, maliliit na mga katanungan, have you taken test sa English? Mag-yes kayo or mag-no. Okay? Now, okay, so that would be it kasi sobrang taas na ng haba ng ano bang tawag nito, ng video na to. So, I hope na may natutunan kayo. Yun yung mga topic natin, yung mga importante na part sa forms nga, okay? So, yung diniscuss natin sa PR application, generic form, and then background declaration form. Ito yung so far very crucial or napaka-importante na forms sa PR application. Now, kung work permit lang, extension or towards new employer, so alam niyo yan, nasa page 4 yung importante na tanong. Okay? There. Okay? Same thing sa study permit, extension, I-7 57.9 or sa TRV. Same thing. Page 4. Okay? And then use of use of representative, na-discuss ko na din yan.
if I'm not mistaken, yeah. So, that would be it, guys. I'll see you in my next video. Sana may natutunan kayo sa episode natin ngayon, okay? God bless you all, and ingat-ingat po tayo. Bye.